other 3 minutes ng match, yun yung kailangan nilang i-replicate all throughout while looking out for what's bound to happen next. Yeah, that's not just advice or analysis from Antianara, the analyst. That was Antianara, the former collegiate player. You played in college, right? Yes! Yeah. It probably still is. Yeah, I remember we played custom games with Antianara, and every time Antianara was in the team opposite mine, I would cry. No one can play against his mid lane. Yeah, but if you're his teammate, then it's an obvious win. Right? So you kind of have mixed emotions. Okay, back to the track! All right, back we're to the building you up. We're building you up. Thank you. Kailangan mo makita yun. But again, just like what we would say, one of the good things na sinabi mo nga, Antianara, is to look at what STZYZ has done. And for the first few minutes na nakita nating laban, it's STZYZ na medyo hindi nagalusan for like the first 10, 12 minutes. So, at some point, that's nice, right? And Ling, Ruby, posibleng makatulong yan para sa Phoenix Suns. Same pa din yung TLPH. Except they go for the Zask now. And after TNC Pro Team locked in the Ruby and the Ling, Wolf rubbed his hands together as if like he was either excited or expecting it. Yeah, it's like he's cooking something up. But I like seeing the Ling up against the Zask. Oo, pero alam mo, gusto ko lang din i-bring up yung fact, no, na I would say this Ruby will probably go into the gold lane. Feeling ko lang. Gold Ruby? Feeling ko lang. All right, I like the brave analysis. Let's see if that'll happen. Although that does make sense. You have the Roger that you're up against. So if ever the Ruby will get flexed into the gold lane, that's going to be difficult for either Benny Cutie or Carl TNC to decide to enter the game, to enter fights. So with the Turisla, again, TNC Pro Team are just continuing that trend of play it safe, play it safe. And you know what? I'm starting to lean a little bit more towards the gold Ruby side now. Because if you're showing the Turisla, the obvious thing to think is, oh, that's an EXP lane Turisla and that's a roam Ruby. Pero yun na nga, yung ganitong klase ng flexibility. Alam mo, Renmar, gusto ko lang din balikan, no? Maraming sigurong nagtatanong from our audience kung bakit nga ba nataguri ang textbook TNC, yung TNC nung panahon ni SDZYZ. Ang dami namang salita. It rhymes. Kasi nga, bukod sa fact na siya yung nagpauso ng emblem before, yung Demon Slayer. Demon Slayer. Yun din yung time na kahit assassin siya, sinesemi-tank niya yung gamit. Yeah. So now na bumalik tayo sa assassin meta, alam natin na yung mechanics ni SDZYZ is there. Yeah, and we got to see it in game number. I feel like one of the reasons why the first 3 minutes really just went to the side of TNC Pro Team in game 1 was that they were expecting the Julian of SD. And SD had a relatively good KDA. So now heading into the second phase, ooh, Angela! Wow. So they were thinking that they'd go Angeling and take the high loss. Wolf's laughing and he's happy about it. Oh, they're playing the macro. I like this. I think this is the approach of TNC Pro Team up against the Zask. Yeah. The Zask, you want to fight in an area, so TNC Pro Team said, all right, we'll open up the map. But this is a good response to open up the map. They pick up the Fanny. Carl easy using a Fanny. We haven't seen this in a while. A lot of people were saying na from the past seasons that he's been struggling na gumamit ng mga assassins. Over the previous tournaments, it has always been like this. Pero ngayon, unti-unti niyang pinapakita. And now, probably one of the hardest assassins to use in the game. Fanny's making an entry for Team Liquid. And alam mo, interestingly enough, even in his streams, inaamin naman ni Carl TZ na nanibago siya nung bumalik siya sa paggamit ng Fanny. But now that we're back here, definitely nakapag-adjust na si Carl TZ using that Fanny. But then still, the cooper is open for the side of TNC Pro Team. I would want to go safe here and pick up basic attack damage. No, it is a gold Ruby. What a prediction! It's a gold lane Ruby and TNC Pro Team. Good pick up with the Cho because you get your lockdown up against that Fanny. This is a risky play by TNC Pro Team, but it could work. And what you were mentioning right from the start, diba? They were playing it a bit on the safe side noong game number 1. Now they're going all in on the risk. That's just crazy, bro. All in. Okay. That's a sudden surf. Yeah, you know what? We have crowd controls from the I Am Offended. Nandyan din yung Way of the Dragon. At some point, we'll find a way to catch that Fanny. But in terms of this lineup, it seems like we're about to find that out, whether or not TLPH will get the victory or whether or not TNC will take it. Casters, pasok. Welcome to Mobile Legends! Sa ating mga kasama dyan sa Infinix Game Tambayan at hindi na rin kami makapaghintay. Masasaksiyan lang naman kasi ulit natin ang Fanny Carolito at ang Ling ni SDZYZ coming into game number 2. Pero eto na naman tayo kung anong tumatak sa pinag-usapan nila doon sa Sige, sa version na to ng usap nila, ano naman ang tumatak? para sa akin ay yung dami ng posibilidad na pwede mong makuha mula sa side ng TN or TLPH. Pero gusto ko kasing, hello muna. Sige. Ayan. Tapos gusto ko kasing samahan yun ng kaunting pagtingin din
sa lineup ng TNC na parang kung global map presence kasi yung usapan, talamak sa lineup nila yun eh. Oo nga, no? Parang laging ganun, no? Kung may option lang din, ay dediretso na nila pag nagkataon. Kaso parang ang hirap mag-logi pagka may kalapit kang funny. Ganun din naman. Ay, hindi. Tingnan natin. Sabi din ng mga panel natin, depende kung paano kukuntahin yung saan. Pero yung si Daddy JP ay makakatakas. At sabi ni SDCYZ, sige, wag na lang muna ngayon. Ang tawag po doon ay the Cyclone Eye Onward Combo. Yan. Ni JP. Kung hindi dahil doon ay napaalanganin na siya sigurado dahil si Escalera for this game ay nagiging very aggressive muli sa kanyang paggamit ng Q. At maasahan mo naman din kasi no, na matagumpay na pwede niya talagang i-deny dito yung aggression from TNC. Kasi ang Q mula nung na-adjust, ang ganda talaga niyang pang early na pang poke-poke at pang dikit-dikit lang dito sa mga players ng TLPH. Pero siguro, higit pa dun sa kung ano mang pinag-usapan natin, ang interesting din makita yung shake-up in a sense na si Sanford naman ngayon na may hawak ng Grok. Oo, parang nag-iba na talaga ang panahon ngayon. Yung mga heroes na akala natin nasa specific lane lang ay depende na sa team kung paano nila gagamitin. Oo. So sobrang dami natin magiging discovery after nung laban na to, kung paano yung magiging rotation nila now that Cozen is using Ruby, si Sanford ay gumagamit ng Grok. Yep. Hindi naman siya sa tipong very unusual, pero iba kasi yung tempo na asa-asin yung mga gamit mo. Si Kuya Escalera natagpuan na nandun. Naku. Shinichi. Oo, hindi muna niya ipagpapasuloy ang kanyang pinaplano. Dahil nga ay nakita siya doon sa bandang likuran. Kaya ngayon ay magre-reposition na lang muna ang mga players ng TNC, including Escalera. Pero nakahanap yata siya ng magandang pwesto doon sa bandang gitna. Meron yata silang nakuha at si Sanji pa. Oo, napaka-crucial pa naman din sana na kanyang spawn pa nagkataon. And JP nandun at napapaligiran ng mga players ng TNC. Gabatin na rin si Sanford, pero pang wild charge. Escalera is down! Sa kami dito ni JP. Pero mapapalitan din naman dito ni Hatred. Nagkapabawian lang doon sa bandang yun. Ang daming ang daming battle spells na na-burn doon sa nakita nating palitan dito sa right mid bush. Yung mga flickers ni Sanford, ni JP, ni Hatred at ni Heads. So, papaano mo kukuhain yung advantage dito sa turtle objective dahil so far naman, si Heads pa lang ang narito. Kaso nakapwesto na rin kahit paano sila Sanji and Carl TZ. Saktong-sakto, may level 4 na lahat ng mga nakikita natin. Pero teka lang! Ay! Medyo nabitin saglit. Pero sisipay pala si Carl TZ. Sakto-sakto! Isinubod doon sa kanyang mga kakampi. So wala ngayon ang jungler na side ng TLPH. Napaka-perfect timing para sa TNC. Nasimula na yung turtle. Pero parang hindi yata papayagan dito ng TLPH. Oo, nagpaparamdam pa rin sila Sanford. Dominator to set. Naku, ginamit na rin si Sanji! Naku po, na-reset na naman. Para-reset na naman yung turtle natin. First turtle pa lang ito ng laban natin. Bigla na dumating. Dito si Carl TZ, pero pang wallet doon. Sanji's gonna be down. Ginamit na yung ward charge at si Heads ang nandun sa harapan. Naku, pero Carl TZ, kailangan, maski yung objective ay makukuha raw niya. Ala! Very duty. Naku, maaabutan niya pa sina Heads. Ito na, tumatakbo na siya. Like and bounce! Grabe naman talaga from top lane napunta dito doon sa maybe after ng turtle para lang makasecure ng kill against the TNC. So tuloy-tuloy lang ang aggression ngayon ng ating dalawang teams habang si Kozen ay nag-aano na pala ng plates Alam mo, sa taas. Ay! Munti ka na. Ayan na, napapaano tayo Kung ako lang, sa totoo lang, yung dynamics nung nagiging laban natin ay nakakagulat tansyahin. Kasi maski yung mga kanina nakikita nating attempts from Escalera, nakakala mo, yung Way of the Dragon ay i-commit na niya. Hindi on pala, Sanji. Hindi pala, kasi pag lumipad si Cartesi, siya ang i-Way of the Dragon ko. You are wrong. Oo. Ito yung game plan. Never let them know your next move. Never. Yan pala yung, ayan, akala natin nag-shoot po lang. Dumiretso pa ng Away of the Dragon. Kaya si JP na doon sa harap, pero makakapag-shoot po out. Pero hindi na yata dahil nakaabot na yung mga cable dito ni Carl TZ. -1 ngayon ang TNC. Naku, nanggigil yata doon si Carl Feeling ko, kanina medyo, dinadaan mo sa gulat Oo, sumipa ka na pala. Dinadaan mo kasi kami sa sorpresa Saktong-sakto doon, no? Ward spam, sabay cutthroat para makalipat doon sa kabila. So, wala na naging takas whatsoever. Etong si Escalera. And how will TNC manage the next few minutes? Kasi tingnan mo naman yung engage from Sanford! Nakukuha pa nga ang kill dito against si Hatred. Ito na yung play na gustong gawin ng TLPH. Bigla ang pagpasok doon sa mga pwedeng kuhanin laban sa TNC. And even yung mga, alam mo yung mga paglatag ng spawn, very on point para dito sa TLPH. Ito na yung Sanji na nakuha nyo man yung iilang mga pick-off sa kanya nung first few minutes of the game, tumatapang na ulit siya. Kasi hindi na siya nalalayo doon sa mga taga-fraud, hindi na siya dumalayo dito. We're seeing the Sansan duo in action na ngayon ay sobrang nagkakasulang sa kung anumang rotations ang gugustuhin nilang gawin. And for this next objective, nakaporma na rin agad ang Team Liquid para man lang siguraduhin na hindi din sila madadaan sa kung anumang gulat na gustong i-plano o gawin, i-execute ng TNC. Pero it seems to be na even for TNC, hindi naman kasi yun yung gagawin nila agad-agad. So meron silang na-manage kahit paano doon sa top lane pero diversion. Okay, si Kozen lang yung nag-appear na Pokemon noong moment na yun. Pa nagkataon, nakasama si Hatred noong moment na yun. Parang delikado yata para sa side ng TNC. At napakaganda penalty zone doon sa may bandang gitna. Sasagutin ni Sanford doon na wild charge.
Pero yung alakamuti ka na, doon si JP, si Heads medyo aaray lang din, walang casualty. Kahit napakadami ng mga ginamit na skills dito ng ating dalawang teams. Oo, kaliwat ka na ng mga ultimates yun ni na na-expend for both Team Liquid and TNC. Pero ni isa, wala tayong nakitang kawalan. Partida na lang kamuntikan ang kill onto Escalera. Kaso nga lang, marireset lang yata ito ulit atin siyang telco kasi hindi naman ito kinokomit eh. Oo, grabe, napakasakit sa bato ko, ikaw yung turtle ngayon. Kanina ba ako nandito, pero parang kanina pa nare-reset ng dalawang teams natin. Unang turtle pa lang nung laban natin kanina. Ganito na yung parang pinapakita ng ating dalawang teams. And sino bang lamang, okay, kaka-clear ng mini wave code doon sa top. Medyo nagkaroon na ng gap. Oo, nakakuha siya ng mga 4 or 3 to 400 na lamangan onto Benny Cutie dito. Pero at the same time kasi for Benny Cutie, di ba, ang gagawin niyan ay dahil nga pinarioritize din naman niya yung Sky Piercer, ay maagang makarespawn, makakuha talaga ng mga pick-offs para dito sa TNC na so far ay pinaninintigan lang din naman ng TLPH. Pero how are we about to witness this next turtle objective? Sino mauna mag-ibigay na si Heads muna? At nakita nga natin, si Heads pala yung target nila. Hayaan lang daw na gamitin yung penalty zone. Tapos diretso pa ng wild charge doon. Double kill nga para kay Cortez. At medyo ba lalagpas lang. Lumamit tayo para makakatakas pa rin. Benny Cutie with a kill. Ginamit na yung Tempest of Blades. Hindi na yata dito pahihingahin pa ng side ng TLPH. Bibigyan na pang makawi. At eto na ang nagwawalang Benny Cutie na sumasama sa kanyang mga kakampi. Frozen mag-isa na lang natitira. May makukuha pang kill onto Sanji pero siya ang magiging ika-triple kill ni Benny Cutie. At nakakuha ng kalamangan doon ng Team Liquid. Oo, biglang lumobo dito yung gold kanina, 1.7k na ang kalamangan niya sa TLPH. At grabe naman talaga ang mga Bluetooth connected dito ni Kuya Cartit. Napasilip lang. Silipin mo nga kung kumukuha ng purpose sabi niya sa sige, ako na lang. Pero ganun din yung sabihin na natin mastery ng kanyang pagkakagamit dito sa kanyang funny. So abangan natin kung ano mangyayari dito sa ating probably mahaba-habang Lord Team Fight. I feel na evident ngayon yung naging pag-ensayo ni Carl TZ. Magmula nung sabi nga niya ay naging siguro hindi siya ganun sa kampante nung previously niya unang binalik ang Fanny at ipinamalas sa atin nung mga nakaraang buwan, di ba? Pero this time kasi hindi na basta-basta star point cable ang nakikita natin mula kay Carl TZ. Kumbaga mas may mga form na rin dito at mas may nakikita na tayo na synergy together with yung kanyang mga kasama. And dito pumapasok pala yung kinagandahan nung endless possibilities na manggagaling sa Team Liquid gaya na nabanggit ng ating mga kasama sa Infinix Team Tambayan. It can be either JP, going for DNA or Stanford. Either way, maganda ang magiging follow-up and provide na damage nung kanilang mga kakampi kasi ang daling mag-position ng mga spawn, ang daling umikot-ikot kaya gamit ang si Benny Cutie mas mapapabilis ang kanyang takbo. Naku! Oo, nagkakitaan na doon sa may bandang middle lane habang si JB aalis doon. At si Escalera pang i-free hit niya, ginamit na din yung penalty zone pero si Escalera makapatay pa rin. Si Edge mag-flicker out na rin. At ginamit pa nga yung flicker ni JB para makapatay pa ng isa. Si Benny Cutie habang nangyari yun, middle lane, galing sa top lane, galing si Cardizi nakaabot na rin. Pwede kumatok dito sa may middle lane. Pwede din nasimulan yung Lord for TLPH. Nakakaba rin dito si Benny Cutie ha. Ayan na naku, may nag-TV. Diversion, dalawa yan! Shutdown! Para dito kay Kozer at kay Hatred. At dadating pa nga ilan sa mga players dito ng TNC pero monster kill na. Benny Cutie with a kill. At nagagalit na nga dito yung bagyo. Si Hatred hinahanap pa rin ng mga players dito ng TLPH. Ang sakit! Ang sakit! Isang malaking bato winasiwas at tumumba si Hatred ng ganun-ganun lang. Kontrolado na muli ng Team Liquid Philippines ang ating Lord Pit at may reserva pa palang wild charge sa may kalmot! Grabe na talaga dito ang pinapakita pero hindi pa rin naman papawi dito ang side ng TNC dahil STZYZ ay makukuha na rin. So tuloy-tuloy ang team fight na ginagawa dito ay engagement na ginagawa ng TLPH at dumating na tayo sa point na parang wala na talaga makakapag-contest para sa TNC. So malinis na pagkuha para sa Team Liquid PH ng Lord. Kahit pa napakataas nung playmaking possibilities or capabilities din ng TNC dahil hindi sobrang reliant doon sa setups. Oo, pero meron pa kasi silang isa pang pwedeng kuhaan ng mga sorpresa which is yung global presence nga nila, yung diversion dito as well as yung pwedeng gawing control ni STZYZ all over the map gamit yung Ling na patalon-talon lang naman ng lanes, control lang mayat-maya ng kung ano mga gusto nilang balansehin. Pero yung mga sagot ng Team Liquid, yung kanilang pagsasama-sama dito, yung kanilang pagiging maagap na romesco sa mga kakampi nilang nararamdaman nilang naiipit, hindi mapantayan so far ng sorpresa ng TNC. Parang konting taas lang ng balahibo. Parang nagre-react na rin dito yung Team Liquid PH. Siguro for TNC, pwede nila gagawin yung naging play nila kanina kung saan napatay nila si Cartizi before the Lord. So tingnan natin kung ano mangyayari. Pumasok pa naman doon sa may gitna para magkakaroon ng global presence. Pwede nga si Hitler buhay pa rin. Habang nangyari si Jimmy mapatay na rin. At sa may ilalim ng torre, ilalim ng torre, biglang nakusok. Dito yung bato. Napakakunat ng bato. At hinahawanap yung bato at hinayaan na lang yung bato. Akala natin isa lang yung mag-wave, mag-clean up, yung uubos, yung kalmot. Pero meron pa, yung bato ni Sanford. Grabe yung damage, hindi na winasiwas yung bato doon eh. Winal charge, tapos nakita mo kung gaano kataas yung damage output.
pro team ngayon ay kinakailangan mo na talagang magdoble ingat kasi hindi na natatakot ang Team Liquid na maghanap ng mga engages ngayon. Kahit naging kapalit na rin na si JP, nakakuha pa rin sila ng kalamangan. Parang goods pa rin para sa kanila. No? Imagine, Sanford is at 409. If ever na mamatay na dito si JP before a team fight, parang automatic na agad meron silang pang-sagot dito against TNC. But again, yung crowd control prowess ng TNC, parang yun yung pinaka-pinanghahawakan nila. So mapapadaan lang si Escalera. Ako kahit ako. Ay! Napakatang wild charge. Medjes gonna be down. Doon sa may likod, ground in Tempest of Blades. Nakulang damager ngayon sa TNC. At naiwan pa kasi Escalera doon. Si Adrian nakita na rin. Sanji with again. Nagkakahiwala yung laban natin ha. Pero Kozen, kakayanin ba niya ito? Dalawa pa ang kanyang kinahaharap. At doon naman sa kabila, balik tayo! Kasi si Benny Cutie, legendary na! Dahil dyan, apat na players sa TNC ang patay. Pwedeng pumasok dito at diretsuhin ng TLPH dun sa may bandang gitna. O pwede rin naman, naantayin nila pagkasira nito dumiretso dun sa may Lord. Yan ang pinakatanong natin dito sa ating laban. Kasi si Head mabubuhay na, madedepensahan ba ito ni Kozen? Madedepensahan yata. Pamamatay si Javit mo. Buhay na rin dito si Oh! At tingnan natin yung double kill pa nga para sa kanya. At kinamatay yung penalty zone. So 2 players down. Ngayon ang TLPH at 3 players na ang buhay para sa ng TNC. Kailangan pa ring respetuhin si Kozen on this Ruby. Ang taas ng kanyang sustain at talagang naligtas niya etong labang ito para sa kanyang mga kasamahan. Pero Sanford, mahanap siya rito ni Escalera. Makakaabot ba ang kung anumang setup na kanyang gagawin? Mukhang umabot ang Way of the Dragon. May kita natin kung secure kill. It's gonna be a shutdown para rin kay SCCYC. Pero itutuloy, Escalera napatay pa rin. Ginamit na yung Tempest of Blades. So parang marereset yata at hindi ipipilit at hindi itutuloy ng TNC na simulan yung Lord. Okay, hinga muna daw tayo. Time out! Time out! Para sa ating game number 2. Magpi-15 minutes pa lang tayo. Pero ang kill score po natin ay tumataginting na 23-11. Grabe, 23 plus 11 ay 34. Wow! Habang sinasabi mo yan, nagko-compute na ako. kaya hindi ko rin tinotal kasi hindi ko rin kaya. At kahit gano'n, no, malaking agwat, di ba? Parang plus more than 10 Yes. yung kills dito ng TLPH sa TNC. 3.9k lang yung kanilang gold lead. So, ano ba, parang si Kozen yata dito ay pinakapangahawakan nila. Meron ng si Halberd. Yes. So, yung kaninang defense ang ginawa ni Kozen, isa lang yun sa napakaraming pwedeng mangyari, napakaraming posibilidad na makakapag-turn around dito sa ating nagiging laban. Pero TLPH, it seems like they're bursting down the Lord objective! Kanina nga ba talaga mapupunta? Pero bago yun, meron pang T5! RTC ang makakakuha niyan! At nalugtungan pa nga si SCCYC Escalera unti-unti nang mawawala ng buhay. Gagamitin yung cheat ko to, pero triple kill na para dito sa Bagyo. At isa na natitira para sa side ng TNC. Mukhang wala na nga yata na defense at mahihirapan pa sila dahil merong minion wave. That's it! Para dito sa TLPH, unang laban, panalo